Glow at Moringa Oil. Mabibili sa mga butika. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Samphon Plus Gold. Ako si Morito na namamaga ang aking atay. Sa loob ng 2 linggo na paggamit ko ng Santon Plus Gold, nawala ang pamamaga sa aking atay. Maraming salamat sa Santon Plus Gold. Samphon Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Samphon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Lumipas at magbago man ang panahon, iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. 7 dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino sa Metro Manila. Ito ang DZXL Radyo Trabaho 558 kHz. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Importante diyan kasi sa COMELEC, malinis yung mga nagpapatakbo. Now, wala bang bahid? Pero kung may nakikita tayong bahid, ang bawat mamamayan maninindigan dapat. Sir, how are you, sir? Yes, sir. Sir Louis. Ito si Jing Paras ay... Yan po. May isang tao pagtulong ang tanging hangad. Pagmamahal sa kapwa siya'y bukas palad. Busilak kanyang puso para sa karamihan. Ika'y pagtatanggol at hindi pababayaan. Siya'y mabilis na aksyon para sa'yo. Basta't ikaw ay nasa tama, di ka madedehado. Kalaban ng mali na hindi niya papayagan. Yan si Secretary G Paras ang ating kaibigan. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary G Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Basta ikaw ay nasa tama, ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. Ang nais lamang niya ay makatulong sa lahat. Malasakit na tunay na karapat dapat sa tao na hindi makatwirang katarungan. Biktima ng korupsyon ay kanyang ipaglalaban. Prangkang tao na wala paligoy-ligoy. Kapag siya nagsalita, umatras ka na boy. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Tunay na kaibigan na hindi ka iiwanan. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary G Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Basta ikaw ay nasa tama, ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary G. Pero sa halip ng ito lahat, Ipa-Rush ay Kay Paras. mayroon namang isang mabuting tao. Ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. But the President can be very sure that in the coming days, we will fiscalize. Pag may nakita tayong masama, we will raise our voice because that is the essence of our presence here. Ayan mga kabansa, Ipa-Rush mo Kay Paras. And today ay Biyernes at tayo po ay nag-iisa rito. Pero in behalf of Secretary Jing Paras and Radyoman Eli Saludar ay eto tayo at ang pag-Friday po ang ating gagawin ay gagawa tayo ng editorial, no?
bibigyan namin kayo ng editorial na gagaling sa inyong lingkod, ang Maestro Ado Paglinawan, na bumabati ng isang napakagandang hapon sa inyong lahat. At yan po ay susuma ng mga issues na natalakay during the week, no? So from Monday to Thursday, pag Friday po, editorial lalabas dito sa Ipa-Rush Kay Paras, through the courtesy of yours truly, ayan, ang maestro. Sisimulan na po natin. Alam po ninyo, si President Ferdinand Marcos Jr. ay nagsabi na he agrees with the incomplete grade given him and his cabinet by economic experts as he wraps up his first year in office. Ano po? Ang sabi niya, I saw a report, no? Quote ko, earlier this morning, kahapon niya, where one of the economists said, the grade that I will give the president is incomplete. Kayo na nasa kolehiyo, alam niyo ang ibig sabihin niya, no? Sa madalit sabi, walang grade. Well, I agree with him. Sabi ng Pangulo, we are not yet done. So yan po, sinabi ng Pangulo sa sidelines ng paglulunsad ng Kanegosyo Center ng dyan sa Parañaque City. Well, actually, Mr. President, hindi incomplete ang tawag ko dyan. And in this editorial, I will call it a failure to launch. No? A failure to launch. 1 year has passed and it is not that you have not taken off. You have not yet begun. Hindi ka pa nagsisimula. Your administration can so far be described as a series of false starts. No? Kaya mga tao, medyo dito sa survey ni Marilourdes Tequia, they feel that problems are being thrown to the wayside and issues not being handled properly. So, yan po, no? False starts. And worse, your actions have spawned proofs of nepotism and cronyism. Napakaaga. People around you, mostly relatives, are being accused, allegedly, of wholesale corruption. No? And for starters, hindi maintindihan kung ano ang inyong vision at mission. Sa kampanya ninyo, sinabi ninyo, sama-sama tayong babangon. No? But the first thing you abandon are your loyalists. Your first lady is accused of being taken hostage ng kanyang mga dilawan na kotere. Ano ibig sabihin ng kotere? A small group of people with shared interests or tastes, especially one that is exclusive of other people. Ang iba pong pangalan niyan ay clique, inner circle, gang, cabal, pero sounds more like a syndicate because they are allegedly not only engaged in power tripping but criminal activities like smuggling and influence peddling. Of course, we're not making this allegations. We are merely citing perceptions. The second thing that happened to you, Mr. President, is that you abandoned your campaign promises to those who voted for you. 31 million yun, no? You made them expect that you will continue the vision of your father, their Apo Ferdi, and the jump start that President Rodrigo Duterte began for the nation. You said in your campaign, you are still a work in progress. You said that under your watch, the government will continue to improve the economy and address the biggest problem, and that is inflation. But, Mr. President, your Secretary of Finance
is good at nothing but like a very good accountant, window dressing. Abay, akalain mo ba naman, Mr. President, sabihin niya na ang growth rate ng Pilipinas noong third quarter ng 2022 ay 7.6 at 7.2 noong fourth quarter. But you know what? The big companies, especially those in the power sector, yung mga involved sa elektrisidad, mga kabansa, posted billions of profits, no? But did most of the people felt, no? They are now living better lives? Yan ang tanong. Your proposed budget for 2024 of 5.8 trillion is 10% increase from last year. Why? Because debt servicing has also increased. Habang lumalaki ho ang ating budget, bakit? Katulad nitong budget natin next year, 55% lang po dito ang manggagaling sa government revenues. Yung 45% po will be sourced from loans from Ben Diokno's favorite institutions, katulad ng World Bank and Asian Development Bank. Alam ninyo, yung World Bank, dominante dyan ang Amerika, at ang Asian Development Bank, dominante dyan ang Hapon. Yan po dalawang yan ang center of liberal economy in the planet. Sinasabi ng inyong Secretary of Budget Management na ang ratio of our gross domestic product is only 21% of the budget. So kung 21% at 5.8 trillion yan, ang ating gross domestic product is only about 1 point something trillion. Nakakahulugan, nagahul tayo sa area ng production of real products for export. Yan ho. Karamihan ho ng ating export, inaangkat lang natin ang mga spare parts ng mga electronic equipment from other countries. We process them. We assemble them here. And then we throw it back to the export bound for other countries. Wala tayong talagang pure pagdating sa mga ganyang consumer durables. No? As we have developed, tuloy, a servile economy to the Western countries that are primarily engaged in services, not goods. No? Hindi po mga tunay na produkto. So ano ang ating basically, yung ating GDP are basically anong talagang product dito ay diyan pong mga bananas, pineapple, mangoes, avocados, and lately, durian. Yun po lamang ang talagang sourced here. And the rest of the workforce are basically in service companies. Mga call centers, mga offline gaming, casinos, mga ganyan. Basically, doctors, professionals, nasa service, nasa field of service, at kung hindi sila makakita ng trabaho dito sa atin ang mga professional po natin at even ang mga ordinary housewives, they become overseas Filipino workers. Sure, mga kabansa, our OFWs have become a great boon to our economy, especially our foreign reserves. Pero hindi po sila, they have also bred the weakening of our family system. Meron pong trade-off sa social lives ng Pilipino. At ang hirap nito, habang nasisira ang pamilya, kumakalat ang depresyon among especially the youth, and this contribute to the growth of the illegal drug market. So given the situation, Mr. President,
how would your father approach the problem? Ngayon, mga kabansa, ako ay nagsulat ng isang libro, no? Ito po ang front cover niya, no? The Poverty of Power. Okay? Ayan po, makikita nyo dyan si Cory at si Noynoy Aquino, because the Poverty of Power is actually a survey of the 30 years from Aquino the mother to Aquino the son. At kung paano lahat ng sinimula ni Ferdinand Enralin Marcos Sr. ay binaliktad nila. No? At dalawang issue po dito ang tinalakay ko to the detailed, at yun po ang pag-waste natin ng ating water resources at ang katangahan natin pagdating sa energy sector. Ayan. Pero hindi tayo pakakalayo dahil dito po, no? By the way, you can have this book by texting me at 0917-336-4366. 0917-336-4366. Baliktaran po ito. The Poverty of Power, at nung tapos ko nang diskasin kung ano mga kapalpakan ng 30 years from Aquino the mother to Noynoy the son, ay dinugtong ko po yan sa pagpasok. No? The Power of Poverty. Kung paano kayong mga kabansa, lalo na yung mga mahihirap, ay bumoto para iluklok si Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pagkapangulo. No? So this is a transition, pero nagtapos po ako sa kanyang eleksyon. At nagbigay ng mga suhestyon, pero ano ito kung si senior ang nabubuhay pa, paano niya i-approach itong problema ni junior? Ayan. So I will read some parts of the book, no? On how Apo Ferdi would try to solve the problem of the junior. Ayan, no? Dito po sa chapter 25, page 258, babasahin ko for your enjoyment. Ferdinand Emmanuel Enralin Marcos Sr. was directive in his approaches to good governance. He was clear in his goal to establish a new society or bagong lipunan. In such a society, no longer would the Filipinos live in poverty, hunger, corruption, and violence. Yun po yung vision. After centuries of colonial oppression, no? 377 years under the Spanish, and 377 years, sabi ni former, the late Ambassador Emmanuel Pelaez, na tayo daw ay ininfirme sa loob ng kumbento ng mga Kachila, no? At sabi ni former Ambassador Pelaez, 40 years naman daw pagdating ng mga Amerikano, tayo ay dinala sa Hollywood. Ayun mga kabansa, no? So, it was time, sabi niya, for Filipinos to finally be free to fulfill their potential as human beings. And in what today would be understood as democratic socialism, hindi po tinawag ni Apo Ferdi noon dahil iba po magiging kahulugan, because in the light of the Cold War na prevailing nung panahon na yon, no? So ang tinawag po niya ito sa term na egalitarian. The closest meaning ng egalitarian ay isa pong filosofiya para sa lipunan at na nag-advocate ng removal of political inequalities sa mga taong bayan
promotion of economic socialism, kung ano ang mas mabuti sa nakakarami, and the decentralization of power to engage the citizens as involved as possible to nation building. Yan po yung tinatawag na empowerment. So, kinategorize niya yan sa tatlong heading: political liberation, economic emancipation, at social concord. Ang susi dito, sabi ni Marcos Sr., will be a progressive agro-industrial development. The agricultural and fisheries component of this was championed through the Green Revolution that enabled the Philippines not just to be self-sufficient in food, but better yet, a grain exporter of rice in barely 3 years. The industrial component naman po noon, was pre-staged by the nationalization of energy to provide low-cost electricity for residential and commercial consumers and more efficient mobility for transportation. Ayan. So, the twin formula was to divert the hacenderos of the land and the oligarchs controlling utilities and the business sector to a wider range of investments in 11 major industries. Ang dinatnan po kasing ekonomiya ni Presidente Marcos was still in the semi-feudalistic condition. No? So, at mga pera po ng karamihan ng mayayaman sa Pilipinas ay nakatanim doon sa lupa. Kaya, gumawa siya ng paraan para magkaroon ng land reform para mawala sa kamay ng mga oligarko at ng mga naghaharing uri ang kontrol sa agrikultura, at yung pera nila ilipat nila in any of the 11 major industries, namely copper smelting, phosphate fertilizer production, aluminum smelting, diesel engine manufacturing and automotive assembly, cement production, pulp and paper manufacturing, heavy engineering industries producing machine tools for large industrial plants, coconut industry diversification, integrated steel milling, alcogas manufacturing, 80% of which for use by motor vehicles. So both agro and industrial stimuli po were to create limitless employment. Pag dumami ang mga industries na yan, because those are labor-intensive, to a population noon po ay 35 million lamang ang mga Pilipino. Ayan. Ito po ay tinawag niya na revolution from the center. Kasi gagawin niya ang mga reforma ngayon sa pamamagitan using the government to balance the growth of agriculture and industries. Ayan mga kabansa. So yun ang naging approach, no? Yun ang naging approach ni Marcos Sr., no? And because napakababa ng ating elektrisidad noon, hindi na kailangang mamasyal pa si Apo Perde kung saan-saang mga nasyon, kung hindi rin lamang kailangan. He did not have to travel throughout the world. Why? Because his first priority po was fixing the basics at home dito sa loob ng Pilipinas. What did he use as engine to grow those 11 industries? Low electric power. So travel all you want, bongbong. Travel all you want. But if the cost
of operating business in the Philippines remains where it's at just for electricity alone, nobody will come burn their money just to pay for electric bills and make those fat oligarchs and yung mga nag-ahari na yan na lumaki pa sila. Ayan. No? Sa isang pag-aaral na ginawa ni Mahalea Ravago, isang masteral student sa Ateneo Department of Economics, as of 2021, pwede na natin pakita dito yung figure number 1. Ayan. As of 2021, electricity prices in the Philippines remain among the highest in Southeast Asia. Ayan mga kabansa, nakikita nyo yung chart na yan? Yung una sa tuktok ay Singapore. Yung pangalawa, Pilipinas. And the rest of ASEAN, makikita nyo pababa. Pag yan nakita ng isang investor, saan most likely on the issue of power siya mag-i-invest? Doon sa mahalang elektrisidad o doon sa mura? Bakit malusog ang Singapore? Malusog ang Singapore? Patutunayan natin kung bakit. The Philippines residential rate was 16 kilowatt per hour, second to Singapore and higher than Thailand, Indonesia, and Malaysia. Ayan po. No? So punta tayo ngayon sa figure number 2. Punta tayo sa figure number 2 at dyan makikita ninyo, mga kabansa, ang comparison sa labas naman ng ASEAN, this time taking into consideration Japan and New Zealand, na mataas din ang kuryente nila. Pero ang tanong, bakit tuloy-tuloy pa rin ang investment sa bansang Hapon at Singapore miski na mataas ang kuryente sa kanila? Ang sagot po dito, while Singapore and the Philippines are two countries with deregulated electricity industries, yung per capita gross domestic product po ng Singapore ang pinakamataas sa buong Southeast Asia. Siya po ay merong US dollar 66,176. Sa madalit sabi, mga kabansa, ang per capita GDP ng bawat isang tao sa Singapore ay 66,176 dolyares in terms of purchasing power. Samantalang tayo, mataas ang ating kuryente, pangalawa sa Singapore, pero ano lamang ang purchasing power ng Pilipino compared to the 66,000 ng Singapore? 3,413 lang po. In other words, miski na mataas ang kuryente sa Singapore, napakalawak at napakalusog at napakalakas ng merkado ng disposable income ng mga Singaporeans. Tayo mga Pilipino is not even 5% ng Singapore pagdating sa gastusan. Alam niyo mga kabansa, ito kalunos-lunos. Therefore, the Philippines, the electricity rates are for 101 to 200 kilowatt per hour. A residential customer with 200 kilowatt per hour a month in Meralco's franchise area, for instance, ay magkakaroon ng monthly bill na $36 o malapit na sa 2,000. Pero ano lamang ang meron siya? Meron lamang siyang refrigerator, electric fan,
flat iron, TV set, at radyo. Wala pang aircon yan. No? Ako ay may aircon nung nakaraang buwan ay lumampas ho ng 5,000. Isa lamang ho aircon ko. Ginagamit ko lang ito pagtulog sa kinagabihan tuwing ako'y uuwi. So, what happened dito is that the money is just circulating among sa taas. Sa taas lang ho umiikot ang pera. But not among doon sa majority ng population sa baba. No? Kaya sinasabi ninyo, bakit ang dami-dami ko nakikita ang mga pulubi sa mga street corners? Kinakatok ang windshield ko pagka ako'y dumarating doon at na-stop ng traffic light. Pero sa kapaligiran ko, napakarami namang flashy cars and SUV sa street. Yan po mga kabansa. Dahilan po doon lamang sa taas, sa top 10% ng population umiikot ang pera. Hindi po yan pumapaimbulog para ma-share with the greater community, with the greater population. Ang grasya ng bansa. So magsimula ka muna sa basics, bongbong. Yan ang message ng editorial ngayon. Kaso hindi At ito ang mga tinalakay natin during the week. Yung Department of Energy mo ang kalihim tao ni Sabine Aboitiz, si Rafael Lutilla. Yung chairman ng Energy Regulatory Board mo, bata ni Aboitiz. Sino ba si Aboitiz? The best friend mo, paano magkakaroon ng structural changes niyan sa industriya ng kuryente? Sagutin mo nga taong bayan. In 2019, bigyan ko lang kayo ng ideya. Kung paano yung pera ay nandun lang sa taas. Noong 2019, before the pandemic erupted, Aboitiz booked 17 billion in net profit. Okay? Of course, bumagsak yan noong COVID to 12.6 billion, no? But, in 2021, from 17 billion in 2019 to 2021, umakyat na kita niya sa 21 billion. And last year, umakyat pa by 32% sa 28 billion in net income. So, pag ganito kalaki ang kinikita ng iyong dabarkads, bongbong, sino ang poproteksyonan ni Aboitiz? Yung mga industriya ba niya? O ang sarili niyang bulsa? Sabi nga ni General Luna, teka muna, bayan bago sarili. Pero hindi po in this case. In fact, hindi pa po nagkasya doon. Binigyan pa po ng behest loan sa Land Bank of the Philippines na 20 billion si Aboitiz noong nakaraang Enero. Wala pa pong 7 buwan sa pwesto si BBM. Ganong may sarili naman siyang bangko, ang Union Bank. Bakit kailangan pang gamitin ang pera ng Land Bank of the Philippines na dapat ay italaga lamang sa mga farmers and fisherfolk? At sa agrarian reform. Ang hindi maintindihan, isa pa, ay umangal si Ben Jokno na wala na raw pera sa mga men in uniform, yung mga MUP, kasama mga sundalo dyan at kapulisan. 160 billion daw noong 2021, 2013 billion daw noong 2022 at lalampas ng 1 trilyon by 2025. Sino ba ang OGAG
na nag-aproba niyan under Duterte. Hindi ba si Ben Jokno rin sa kanyang papel bilang budget secretary? Kundi ba naman siya bobo? Bakit? Nilamsam niya ang buong increase ng pensyon. Kasama ang allowances sa tibang benefits sa sweldo ng MUP. Ganong dapat alam niya na ang epekto nito sa lalo na retroactive yan sa mga datihan na retired. Ay hindi na ito maibabawas sa ilalim ng batas ng non-diminution of benefits. At tapos ngayon siya nagre-reklamo at ngayon tayo nakanganga. At saka bakit hindi nagtitipid ang gobyerno sa mga ibang gastusin? Hindi man lang mag-declare ng austerity program. Hindi lang yan, mga kabansa. Bukod dito ay masyado pa siyang galante sa kanyang mga best friends forever. No? Next year pa ang terminasyon ng privatization contract ng Malampaya sa Palawan. Binigyan mo na ng 15-year extension si Enrique Razon na membro ng Magnificent Seven mo. Sangayon kay Maharlika. Hindi mo ba alam na para umiwas sa sinasabi ni Ben Jokno sa posibleng fiscal collapse dahil dyan sa MUP, dalawang opsyon ang meron ka. Pero hindi mo iniisip kung ano mabuti sa bansa eh. Ha? Ano? Number one option. Kung nagbidding ka dyan, kung sino mag-take over sa Malampaya, kung i-retain mo ang privatization, sa joining fees pa lang, makapag-raise ka na ng 20 billion. At kung iti-take over naman ng gobyerno, through the Philippine National Oil Corporation at government na magpapatakbo, ang kita ng gobyerno dyan ay 100 million a day. In other words, kikita tayo ng pinakamaliit na 36 billion in a year. Kung ikaw ay naghahanap ng pera, ayan. Hindi eh. Sobrang galante. Yung isa po pang BFF na si Lance Gokongwei, ano naman ang magic na ginawa ninyo? Para pagtakpan ang kanyang 9.4 billion losses in the last 2.5 years, sa kanyang petrochemical business, binigyan mo ang kumpanya niya na J. Summit Olefins Corporation ng tariff shield. Hindi magbabayad ng tariff to keep up rival imports matapos itong aprobahan. Hindi aprobahan ni Digong nung termino niya. Binaliktad mo para i-accommodate ang isa na namang membro ng Magnificent Seven. Akala ko ba liberal economy? Bakit hindi yata level ang playing field? Alam po ninyo mga kabansa, delikado ito. Delikado ito. Why? Why is this dangerous? Because it sends a very bad signal to incoming foreign investments. It sends a very bad signal sa mga incoming foreign investments. Mataas na ang kuryente, mataas na ang kuryente, hindi pa level ang playing field. O hindi ba dahil sa ganyang usapin, umalis ang FedEx sa Subic Bay? Alam nyo ba, bago napunta ang FedEx sa China, yan ang hirap na inabot dyan ni Dick Gordon para yung kanilang Southeast Asian hub up to Australia ay dito nilocate sa Subic Bay Freeport Zone. Pero nung umalis po si
Nung umalis po si Dick Gordon, ay yung pumalit. Yung pumalit na congressman from Bataan, ay binago po ang mga rules of engagement. Pinakialaman po ang playing field kaya hindi na naging level. And after just 2 years from Gordon, ay umalis ang FedEx. Marami pang sumunod. Marami pang locators from Subic ang umalis. Because pabago-bago ang mga regulasyones. Ang mga regulasyones. Incomplete grade. Nako mga kabansa. Para sa akin, drop ka na sa subject ko. Pero alam mo, Mr. President, itong recent appointment mo, maraming nagulat. Maraming nagulat. And maybe this could be a fresh start. Kasi we're not giving up on you. We have no choice. You're already the president. So we have to make the best of everything. Unless the politicians have any other different idea, but there you go. Kaninong appointment ang sinasabi ko na turn the heads of many, including my head and that of Secretary Jing Paras. Larry Gadon is a breath of fresh air in your cabinet, no? Kasama na rito ang performers na si Sara Duterte at Christine Frasco. Yan po ang mga performers. Alam kong naiintindihan ng bagong sekretary ng Poverty Alleviation na si Larry Gadon ang issue na tinalakay natin ngayong araw na ito. At sana naman na hindi siya makalimot, lalo na sa issue ng mataas na kuryente at tuluyang pandurugas ng mga oligarko at pagsipsip sa dugo ng sambayanan. Sa opening project pa lamang ni Larry Gadon, perhaps, ito na ang isa na merong definite vision, deliberate roadmap, and concrete projects immediately after his appointment. Ay, hindi ko na didiscussin dito yung disbarment. That is a separate issue. Mas importante ho sa akin na mabawasan ang poverty kesa manatiling abogado si Larry Gadon. Tama ang sinabi niya. Being a secretary is sweeter than being an attorney. Pero siya ay maglulunsad po next month ng Batang Busog na Lusog BBM program to target malnutrition among public elementary school students, launched in time for the National Nutrition Month. Ayan, mga kabansa. Recently, an international study ay naglabas ng deteriorating performance ng ating mga mag-aaral are showing as compared to the improvement of their counterparts in ASEAN and throughout the world. Deteriorating. Gadon attributes this to lack of nutrition or hunger. Kakaunti po nakakaalam, mga kabansa. Hindi ko rin ito alam eh. Nagbukas lang ako ng isang maliit na eskwela bago mag-COVID. Of course, nagsara dahil sa COVID. Pero doon sa mga seminar ay tinalakay namin na 75% pala ng utak ng ating mga babies ay nakukumpleto sa kanilang first 6 years. Alam nyo ba yun, mga kabansa? Kaya pala tinawag na pagdating ng isang bata
sa age 7, naka-reach na siya ng age of reason. At yung 25%, pupunuin na lang niya yon through his life, through vicarious experience and further learning. Pero what if a great portion of society, mga kabansa, is malnourished, especially the poorest of the poor? In fact, may mga nilabas si Health Secretary Ted Herbosa, who is also promising to be a bold performer. Pang-apat na siguro si Doc Ted. No? Kinonfirm niya itong kondisyon na ito, when he announced na stunting, pagkabansot, hindi lamang sa kaayusan, kundi pagkabansot ng utak, ng pag-iisip. Among ages 0 to 23 months, from 0 to 2 years, ay 22% po. Wow! Kalunos-lunos. This is a national emergency para sa akin. At 29% sa mga under 5 years old. 2 years old to 5 years old. So ano to? Ano ito? 22% plus 29%, 51% ng kabataan natin hanggang makarating sila ng 6 ay bansutized. Mga kabansa. Yan ang ibig sabihin nito. And of course, even sa daycare facilities, 20% ang malnourished. Of course, Gadon will have to work closely with other government agencies, and hopefully you will give him your support, Mr. President, just as you're giving Sara Duterte, Madam Frasco, and Ted Herbosa your utmost support. These are the probable performers in your cabinet that can change the initial perception of people. Alam po ninyo itong Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras na programa. We intentionally are critical here because on issue basis, because we want, gusto ho naming gisingin ang mga damdamin ng sambayanan. Lalo-lalo na mga nanunungkulan sa pamahalaan. No? At bukod doon, ito si Gadon, nagpunta ho siya sa China, ang Taiwan, at saka kalaka-obserba siya ng mga micro-industries scattered in their communities that employ 50 to 100 personnel. So, Gadon will also have to coordinate with the Department of Labor on that. And the Department of Trade. And why model after China? Because China is the only country in the world that has freed 800 million of its people in barely 30 years using the strategy of micro-industries. Diyan ho magaling ang mga Chino. Di ba? Usually, di ba? Sila yung may sari-sari store sa kanto. Hindi lang kayo makakabili. Makapagpapalista pa kayo. At saka kung mga kaibigan nyo si Kabise, ay makakautang pa kayo kung ang inyong anak ay nasa ospital o di kaya ay mag-aaral. Di ba? Modeling after China is a first great idea. A key Marcos appointee has unabashedly positioned himself, and this is Larry Gadon. Yung iba,
jingle lights na dyan sa tabi-tabi. Ha? Para suyuin lamang ang mga Amerikano. Asa na sila ngayon? Ha? Hindi natin ito didiscusin sa Friday na ito. Pero ito pong evolving issue on the EDCA basis na pinaniwala nila tayo na 5 lamang nung ito ay pirmahan noong 2014 ay ginawa ho sa pamamagitan ng bright boy ng mga Amerikano dito, si Carlito Galvez, former Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, na pinaltan po ni Gibo Teodoro. By the way, tahimik na tahimik si Gibo. He might be the 5th or 6th performing cabinet member. So, yan po ang mga challenges na hinaharap. Finally, Bongbong Marcos appoints his first among Marcos loyalists. At sabi ko nga kay Larry nung magkausap kami, pare, this will not settle well with many people. Na inaway mo on your way to where you are now. Nakilala ko si Larry Gadon nung pinaglalaban namin. Ang matalik kong kaibigan na si Rene Corona na Chief Justice of the Supreme Court, at kami nakiisa sa kanyang asawa na si Tina at sa kanyang mga anak, si Frank at si Carla. At di ko maalala yung pangatlo na anak niya. And tooth and nail po, tumulong kami ni Larry Gadon. Pero of course, we could not overtake the power tripping that was true at that time. Si Larry po, matapang ito. Nag-file ito ng impeachment case si Lourdes Sereno noong 2017. Medyo hindi lang natuloy yun dahil superseded ng co-warranto action ng Supreme Court na final ni Solicitor Pepe Calida. Pero ikinatanggal din ni Lourdes Sereno at sa lingwahe ng desisyon. Ab initio, ibig sabihin, hindi naging justice si Lourdes Sereno. Katang-isip lang niya yun. Pero noong 2019, mga kabansa, nag-file si Gadon ng another impeachment case, this time against Associate Justice Marvic Leonan. Alleging that the magistrate was just delaying the electoral protest of then Vice Presidential candidate protester Bongbong Marcos, pero inuupuan pa raw niya ang 82 backlog cases. No? Well, baka ito na naging problema niya sa kanyang disbarment dahil si Justice Leonen po is still incumbent. Pero sabi nga nila, anong klaseng desisyon ng Supreme Court yan? Tatalakayin natin in another day. But I would just like to let you know na ang complainant po na inaksyonan ng Supreme Court dito sa disbarment case was a certain Raisa Robles. Na nakatanggap naman ng di kanais-nais na mga salita mula dito kay Larry. Kaya medyo mapagalitan din yata siya ni First Lady Liza Araneta. Alam nyo naman dito sa ating bansa, dapat igalang natin ang mga kababaihan. So binabalanse ko lamang po. But, bakit siya ang na-single out? Anong nangyari sa kaso ni Chel Jokno na niloko ang Supreme Court nung mag-file siya ng petisyon sa mga fishermen na sinabi later ng mga fishermen ay hindi naman sila nag-issue ng special
power of attorney. Yeah. Ha? Despite shell joke po ito, falsification of the alleged complainant's authorization, he was neither disbarred nor suspended. Yung kaso nila de Lima, which was mas mabigat, because the Secretary of State, of Justice, dinefine ni De Lima ang Supreme Court order allowing former President Gloria Macapagal-Arroyo to travel out of the country for medical reasons. Worse, she admitted illicit, immoral, and illegal cohabitation with her driver. Pero hindi siya dinisbar ng Supreme Court. Hindi man lang siya pinagalitan o sinuspindi. So yan mga kabansa ang mga issues na gumagabay sa nakaraang linggo sa aming pagtalakay dito sa Ipa-Rush Kay Paras. No? Alam po ninyo, uulitin ko, kung gusto nyo magkaroon ng kopya ng aking libro, i-dial lamang po, no? 0917-336-4366. Ang unang yugto, kung paano nawala ang visyon ng ama. At yung ikalawang yugto, kung paano naman naging Pangulo ng Pilipinas ang kanyang anak. Yan po. Tandaan ninyo ang numero, 0917-336-4366. At sana po ay magkita-kita ulit tayo. At salamat sa inyong tuluyang pagtangkilik. Ito po si Maestro Ado Paglinawan, ang kaibigan po ni Secretary Jacinto Paras at ni Radyoman Eli Saludar. Maraming salamat sa inyo. Magkita-kita tayo uli sa Lunes ng hapon. Thank you! Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras sa RMN DZXL. Premium D3 ang bago. Hi, ako si James. Hindi ko nagagawa maglaro ng basketball dahil mabilis sumakit ang aking muscles and joints. And I tried the Premium D3 at napawaw ako. Sobrang effective niya, guys. Mas pinalakas, mas epektibo dahil sa VCO at Moringa Oil. Mabibili sa mga butika. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm